Kapin 900 ka mga police personnel ang ipakatag aron bantayan ang seguridad sa 35th Kalilangan Festival sa General Santos City. Samtang pipila ka Kapuso Stars makisadya sa Kapuso Mall Show karong February 25. Ani ang report ni Justoni Humamil. Gilatag na sa General Santos City Police Office ang security plan alang sa 5 kaadlaw nga kasaulugan sa 35th Kalilangan Festival kung asa dungan sab niini ang 85th founding anniversary sa syudad. Ipahigay ng grand opening sa February 23 ug mulungtad ang kapistahan hangtod February 27. Kailangan talaga yung join hand in hand ng ating security forces, lalo na yung ating mga armed forces of the Philippines na tumutulong, ating mga reserve, ang ating mga volunteers para sa ganon kaganda ng ating security requirements sa activity. Sa checkpoint pa lang, andun na yung personnel natin i-augment para ma-screen yung labas-pasok dito sa area. Gideklara sab sa Malacanang pinagi sa Proclamation number 4662 ang February 27, adlong Martes isip special non-working holiday sa syudad, subay sa mong selebrasyon. Gani sumala sa Johnson LGU daghang aktibidad ang angay atangan sama sa parade ng lahi, kadsagayan street dancing competition ug uban pa. Doon say agri fair kung diin bida ang abundang ani sa mga mag-uuma sa syudad ingon man tribal village. Busa gilauman ang otoridad nga budag sa mga bisita atong sa selebrasyon. Apan doon sila pahimangno. Sigurado puno o dagsain yung tao yung ating activities dito sa General Santos City. Hindi naman gaano ka-importante, wag na kaya silang magdala ng mga baggage o backpack para kasi subject for iwan namin yan sa ating diyan sa ating sa security control, pati yung mga bladed weapon, saka lasing na pumasok, pinagbabawal natin yan. Kapin 900 ka police personnel ang ipakatag sa GSCPO aron magbantay sa seguridad sa selebrasyon. Lakip sab ang ubang security forces sa syudad. Samtang makigduyog sab ang cast sa GMA Prime nga asawa ng asawa ko nga sila si Raver Cruz, Lizelle Lopez ug Martin Del Rosario, kauban sa sparkle artist Mikey Quintos sa Kalilangan Festival pinagi sa Kapuso Mall Show sa KCC Convention and Events Center sa General Santos City karong February 25, Domingo sa alas 5 sa hapon. See you mga kapuso. Kauban si Bong Vicencio sa kamera. Ako si Jess Tony Humamil para sa One Mindanao.